Maritik Pandasan, ni Elizabeth. Sorry, hindi pa yung 5 members na mapagsinakwagan. Okay, kasama ni Presidente in Singapore, ni Presidente Ragasin Tamunan, kasama ni Presidente Hong Kong. Okay, that's the name of okay, sino pa? Ayan, kanalan mo ay sus ako Mariosep suktaman kadi awit Presnel Damalyari. Okay, pangit si ako. Okay, hello kay Tresurera, good afternoon Director, galing kay Tresurera Nena Nago. Ayan, nagpigsa ti music mo Director saan unay nga manig datapo ayan, ako nagpigsa nito nagkapsot pa yun agore kayo kapsot ko dito music ko lang ha kabakit silang kay magkaya mo yun. Ayan. Okay na. Okay na ba yung background natin? Okay na. Sagot! Mag-comment na! Sa anak na naka-comment. Sa anak na maka-comment. Okay na hanggang maka-comment. Pangit si ako kit naka-comment kami. Kit kita eh. Gusto pa i-press Janet. Pa ni Press Janet. Anak ko na ni Press Janet. Ang kung makita ti comment ni Press Janet. Okay. Madi mangig ti ibagbagam Director. Ay na. Ding-ding yung tunod ang daman. Okay. May bagakot. Ano may paulit niya ako. Dahil ginagnagan ko sa Presidente ti Bongbay. Doon ko siya. Okay. Okay. Sa anak na maka-comment. Sa kunan ni pangit si ako. Okay, isupay a President kunamot si President ang nagkagayan naman magdano ito ngaw nga wag tatay tatamang lang yun. Okay na Director. Okay, thank you Press Elma. Okay, good afternoon Press. Okay, galing kay Press Treasurer Elma Tayawan. Okay, ay na Director Awan Matarusan dahil tag-ibag-bagang kunan ni President. Okay, naawan na tarusan nyo, ulit at naron. Naimbag na aldaw oras kayo aming kasaranay Worldwide Organization Incorporated. Sa dito man kayo nyo dito ipasek itinubong, naimbag na oras nyo aming naawan itilabas na. Okay, Ken kastama dagit ang kakalapsat na pa-presidente itisaranay worldwide kayo. Akas at iti Kuala Lumpur 2 ni President Aquino, Kuala Lumpur 1 ni President Corpus, kasama si Malaysian chapter ni Apo Presidente Ribin Ricardo, kasama iti Kuala Lumpur chapter 3 ni Apo Presidente Pede Glorio La Peña Rose. Ayan, yung ginagawa mo na special.
Okay, ni kasama kini ako Presidente G. Almuente, our newcomer, chapter dito Malaysia. Okay? Okay, mabantay ito Singapore, ni kasama kini ako Presidente Hannibal Ragasan Tamonan, kasama iti Hong Kong ni ako Presidente Gina Ibonyo Yip, Director kan Presidente. Okay. Kasama ti Switzerland ni Director Joe Ramos, Presidente ti Switzerland. Kasama iti Italy ni ako Presidente Benos Rabang. Kasama iti Canada ni ako Presidente Rogelio Tolento. Kasama iti Spain, the best cinema the Egard, iti Spain. Kasama iti Ilocos chapter, hi, mga Ilocos chapter dyan. Kasama iti nalipat ako nag chapter. Okay, Riyadh, Kuwait, niya po Presidente Batag, niya po Presidente naganan Wandasan, lima ako marinig Wandasan. Okay. Lagita ti pa Presidente iti worldwide kakabsat. Awan namin ti Kodikok namin. Iso mapagpasensyaan. Ang ko nga, maduro ka na ti Kodikok tagtan. Okay. Okay, shout out kay Pai. Pigsa tudo imat kadaburo o pitoy. Ay na, kasama mo dito na pigsa nga tudo kadaburo. Ako, Presidente, panis si ako. Pasardo mo, tayo laro. Nakabuyak tayo ko na. Okay, good afternoon kay, okay na director ko na ni sis Eleanor Abor. Okay. Hello kay Maring Remy Mauricio, good morning. Maring Madi, kasama tingin ka ng bag na bigat mo. Maring Remy Mauricio, ng bag na bigat si Amerika Switzerland chapter. Ayan. Okay. Okay. Nembag na pa nagbuy-buyan ni Vilma Gigatmen, my batchmate. Hello, batchmate. Kasama, kay happy watching kay sis Jasmine Prias. Hello, Jasmine. Thank you for watching. Alright. Okay. So, ano pa ba? Bago po tayo mag-start ng ating lucky draw, ito po yung mga numbers natin lahat. Within this month of ano na ba ngayon? May. Within month of May, yung lucky draw natin, ito yung bubulahin natin ng first week na June. Ito po yung raffle draw ng mga Magic 5 directors. Okay? So, 1 to 300 numbers po ito. At good luck po, kasaranay man, at hindi kasaranay, yung mga bumili. Thank you so much sa inyong lahat. At yung mga hindi pa nagbabayad. Meron pa akong dinakolekta lahat sa mga list ko na hindi pa nagbayad. Pero kahit iraraffle ko ito, kailangan nyo pa rin bayaran yun. Diba? Oo. Kailangan pa rin bayaran yun. Hindi pwedeng free. Kahit na ilaki draw na namin, kailangan nyo pa rin bayaran yun. Basta free natin na bumili kayo at naisulat at nailista ko rin dito sa aking list. Nandito lahat ng mga names ng mga bumili at saka yung ang number ng kanilang binili. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat, mga kasaranay man o hindi kasaranay. Okay? At bago po ko makalimutan, hello kay DJ Marieta Rafanan at kay DJ Bernard. Ayan, sa ating mga DJ, araw-araw kay Monday to Friday is DJ Marieta, and then they're having a special show Tuesday and Thursday. Ayan, 3 to 5 p.m. po. Lagi po kayong manonood at masasabi dito sa ating Facebook page po natin. Diyan po kayo mapapanood niyo po sila online. Yan lang. Ayan. Okay, before we proceed, okay. Before we proceed, ikan kayo mag-partimize ka nga. Okay. At sunang-sunata kayo tayo sa tayo before na ikuha tayo. Agrogi tayo. Para kada giti padak nga agururay. Ay
Good grammar and spelling are important, but if you want to write essays that inspire, Share po ang ating show para mas marami, mas masaya. Hindi po lang po yung lucky draw ngayon natin. Magbibigay po ako today ng 5 na winners for 100 PHP loan. Dito rin sa number na to. Mamaya, mag-comment lang kayo during our show right now. Pwede kayong mag-comment yung gusto yung number. Paki-comment lang sa ating show. Mamaya mag-i-scroll ako dyan at malalaman nyo kung sino yung para hindi yung kukulitin mo dito na numbers, yun yung mananalo sa i-comment nyo. Yun yung pinoment nyo. Okay, I will give you unto 100, okay, 1 to 300 numbers kasi ito. Ganon din. Kung ano yung gusto yung number, i-comment nyo lang dyan. Kapag binunod ko dito, at yun yung kinoment ko dyan, so you have 100 PHP loan. Galing lang dito yan sa Saranay Worldwide Organization Village. Alright? Go! Uy, namami ng isa lang. More comment. Mag-comment lang. Comment ang numbers. Ano ang number na kursunada nyo? Kung yun yung kursunada nyo ay binuhit ko dito mamaya, may 100 PHP load. 100 PHP load na galing dito sa village. Sa 100 plus po na customer po sa Balu. Thank you so much po sa inyong lahat ng pagsuporta sa ating more number comments. Aguraya
That is the title of the song, okay? Okay, mga kasaranay. Come on, give me your number. Baka mamaya yung mabulog ko isa. Hindi pala yung, tap nito. Hindi pala yung, alam mo, alright. Sandali lang mga customer. Okay, come on, comment all your numbers, please. Mamaya bubunot ako ng ating number para sa ating load muna. Sa load muna. At saka mamaya, yung lap door natin, uunahin natin yung third prize. Ano ba nga yung third prize natin? Okay, before we proceed, shout out muna sa ating mga viewers. Okay, happy watching kay Sis Chubertel Orteza. Good morning, Director Mads, and ang also to all kasaranay. Maybe sabihin nito and also to all kasaranay. Okay. Good afternoon kay kasaranay Ami Paragas Ramos. Okay. Good noon po, ma'am. Okay. Good noon. Basta maging ka. Okay. Kay Treasurera Nancy Tambay Takbay. Hello, naimbag na pinagbuy-buya, mami. Isa lang man, Director. Ay nawon, isalak na root. Okay. Number 20. Kuna ni Madam Evelyn Baladad. Ay na. Good afternoon, Madam Evelyn Baladad. Yehey, 47 Director. Kuna ni Sis Eleanor Abur. Ayan. Kay number 13 Director. Kuna ni Sis Anita Balira. Okay. Eileen, kay Sis Assistant Treasurer Aline Aridas Dojana. Number 23. Okay, number 28 kay Chubertel. Ayan, number 1 kay Treasurer Renena Napo. Number 2 man, apoy nakatumit na number mo. Sis Anita, balik. Adong mo na ito number mo. Naimbag na malim mo, Maring Director Madi. Kastamad kinda, Maring Director Joe Ramos. Naimbag na bigat ko dito sa Switzerland. Good luck, mga kasaranay. Ayan, galing Fly Director Joe Ramos. Ito Switzerland. Good luck sa atin. Kuna ni, sabi ni Madam Evelyn Baladad. Okay. Gandang hapon, Director. Sana may swerte. Oo, kayo lahat sana may swerte. Ano? Okay. Isa lang po ang dapat i-comment na number. Huwag po madaming number. Bawat isang viewers natin, isa lang. Ayan. Kung yung pupunutin ko po, ay wala po dyan sa i-comment, no? Pupunot ko ako ulit ng iba. Ganun, no? Okay, simulahan natin for the first round ng number. Yung number ng load mo na to, ha? Yung number ng load mo na to na 100 PHP load. Okay? Kung wala po dyan, kahit sabi ko sa inyo, i-share nyo yung ating show natin at yung mga numbers na yan. Bawat yan, Marin nyo, pakicheck, Marin Gina, yung mga numbers na yan, kailangan hindi pa ulit-ulit yung numbers. One members o one viewers. Kailangan isa lang yung number po na i-comment nyo. Huwag pong maraming number. Para naman po sa iba, is meron din po sila. Ganun po yun. Hindi lang. Magbulan din. At tala na kayo. Paulitin kayo. Duwa-duwa number yung okay. Kulahin natin. For the first 100 PHP load. Okay. Sino kaya ang swerte sa ating love for the day? Lapit kasi background ko man. Okay. Okay na. Okay na, mami? Okay na ba? Malakas pa rin ba yung background? Ang lakas naman. Hindi na nga dito sa loob ng office ko eh. Good, lucky.
Ay, Banang, apay na naka-admin ka. Good luck everyone. Hello, Director Manang Kumali Diana. Hindi ko maulawakin ka. Ngakit ni DJ Diana nun. Okay, napit sa unay sa background mo, Director. Okay, first round, 100 PHP load! Taran! Woo! Ito. Ayan, ito. Ay! Parang wala kayong kinoment na ganito na nakita ko. Wala. Sino kaya ang alauna, alas 2, alas 3? Uno? Meron pa. Zero. Uno, zero, dos. Wala kayong ikinomet na 102. Ay na, puro mo tagbagaw ka na ikong comment sa amin. Ganun ko kayo kami. Dito, ikam ko nga number ka 100 to 300 dito. Isuot lang, susunod tayo tuwa tayo. Po kayo. Ay tamit ng siling warmanang kukunanan. Ay na. Ate, number nga, igam ko nga pagbunbunuta. Ito po ay 1 to 300 po itong numbers na to. Kaya sabi ko, mag-comment kayo ng 1 to 300 din. Pero isa lang dapat ang number nyo. Wag kayo digit na ano. Yan. 16 viewers. Ano ba yan? Kunanali ko ni Tubertan. Okay. Anangay. Okay. One more. Binalik ko yun ha. Pero hindi. Pag yun pa rin ang nabunot ko, hindi na pwede. Kasi nakuha ko na kanina. 102 yun. 102. Okay. Alauna, alas 2, alas 3, ating binobola, kinakarambola ang ating 100 PHP load. Ayan. Ano kaya? 7. May kasama. 7, 3. Sinong nag-comment ng 73? 73. Wala. Mag-comment lang dyan kung meron ha. 73. Wala pa rin. Awang match ako sa inyo ha. Wala. Number 20. Yung mga comment yung kanina. Number 20, number 30, number 23, number 28, number 1, number 2. Share nyo kasi. Share yung show natin. Viewers man, kasaranay man, o hindi siya kasaranay. Basta nandito po kayo sa Facebook Live po natin ngayon. Pwede po kayong mag-comment ng numbers. 1 to 300 po na numbers to. Pwede nyo pong i-comment kung ano po ang gusto nyong number. At bubunutin natin. Meron po kayong 100 PHP load. Yan. Ibigay niyo sa mga pamilya nyo kung nasa abroad kayo. Kung wala naman, pinakapilipinas kayo. Okay. Hello to 15 viewers. Okay. Sandali. Naku. Malabo pa sa sabaw ng sinaing. 1, 2, 6, 126. Wala pa rin. Wala akong nakitang 126 eh. Ang malas nyo naman yung mga number nyo na kino-comment mo. Dapat yung galingan nyo yung mag-comment para ano. Share at yayain ang mga ating mga friends dyan. Okay, next. Pa rin. 3 digit pa rin. 1, 5, 0, 150.
May nag-comment ng 150? Wala. Walang nag-comment ng 150? Wala. Ay, wala. Si Madam Evelyn Balag 100. Si Chobertel 225. Ay na, 126 Maring. Muna na ni Maring din. Maring na ba 6 awa din. Paymot 150 rin. Wow. Ato'y nagbayad na ni Maala na ito ng bilong yun ang mabulos na. Ilog na rumuan. Apay akalaw, 69 kung mo biyana. Wala man. Next! 100 PHP low. Again, 3 digits again. 1, 8, 6. Biyanang baliktad. Baliktad ka ba ng biyanang? 6, 9, 1, 8, 6. Ay, baliktad ka sa Skidway, babe. Okay, awan ta. Okay, wala pa rin. Ang tataas naman ng kuko. 1 to 300 daycare niya. Apay ngayon na kasto. Isumo lang ta. Takil may lang ta. 122. 122. May nanalo. 122. Wala pa rin. 122. Itaas ang paa kung may nanalo ng 122. 100 PHP load. Woohoo! Next! Ay, eto na. Eto na talaga. Double 9! 69! Biana nga ba? 69 mo na. Double 9! 69 mo na po. Abagiging nakaw ko yung marindi na ng Biana ang tinambag. Ay na, paborito yun sa pati 69 wall. Tanda ka. 99! Double 9! Kasaranay. Ayan, 99! 99! Hala, ba't ang ilap? Awan swerte. Ipasok pa kasi napapansin si number naman na puro ka nang gawin ka kung dapat kumalagay ka ng pagkakas niya. Hello to 17 viewers. Okay. Pakishare po. Alright. Calibre 45. 45. Sino nanalo ng 45 dyan? Sino nag-comment ng 45 dyan? Wala pa rin. Oh, I'm sorry. Wala pa rin. 40 pa rin. Nakita ko sa rin ng comment ng 45. Mga kasaranan. Wala pa rin. Okay, mga dakod. Okay na? Rinig yun na ako. Alright. Sunod. Sunod. Anawan latta, Madam Evelyn Balagan. Awan ti audio puno, awan ti kwakon sound phone. Bangag dakbay, comment please. Binigyan na ako. Alright. Next. Ang pinalapit sa music ko. Kahit
ni, awan pa iti rumwarin. Patayag data musicon, hantag musicon, yung at background iti tatangaro doon. Ay, nakat ni, nakakuha isunan. Apay ngay, alangan nga on background tayo madian. Bada kayo ta... Kasta? Okay na. Binigyan na ako. Hello? Alright? Meron na? Okay na? Binigyan na ako. Number? Next! Number? Wow! Nagkapsot ako may garden sound. Nagtiunog ti room. Baka sige lang makanggang gan. Inidap ko pa yung tintikas ti kunni. Okay, number 89. 89. Sinong nag-comment ng 89? Kanina 69 eh. Wala. Okay naman yan, Director. Ayun pala eh, okay naman pala eh. Ewan ko sa kanila. Wala na nga akong naririnig na sound dito ngayon sa ano ko eh. Hindi ko na, ewan ko lang kung meron kayong naririnig pa na background natin dyan. During our show. Okay, next. Wala pa rin. Kanina, number 89. Okay, bibilisan natin. 34. 34. Number 34. Wala pa rin. Number 34. Wala pa rin. Wala. 48. Okay, one more time ha. Kukuha muna ako. Taran. 117. 100 PHP load. 117. 117. 117. Wala pa rin? Wala pa rin. Ubiyag ko. Ito. Number 59. Naku, 52 kay Chubertel. 59. Number 59. 100 PHP load. 59. Wala. Okay, next. 182. Number 182. Oh, ang malas-malas nyo naman. Okay, ganito na lang. Since na wala pang nakakuha sa ating load, na kahit isa pa lang, pagkatapos ng music na to, mag-music pa tayo, ay mag-ano pa tayo ha? Anong gusto niya? I-raffle ko na yung ating third prize or load muna. Comment. Kasi hindi kayo nakakakuha ng ano eh, ng ating tag nito, load. Malapit na. Okay. Before we proceed, ang isip-isip kayo pa, okay? Ang tigar-gara kayo, third prize tayo. Ano ti third prize itatayin? Speaker. Ayan, naka-speaker. Okay? Iso ti third prize tayo, speaker. Okay? Kang kay mampay ti pagpanpanunutan nyo ah.
Okay, hapon na po, Director. Nakakalipas pasagtan sa uwan at kisnan. Sabi niya, rapon na po, Director. Nagkadyak na aramidan. Di ba, Mami, naka-ano lang sa akin? Kumusta ka? Ganyan na. Kumusta at tibiyag? Abay, Ano na yung tell ba ako? Nirarapon ko na yung third prize natin. kumusta Excited na ba kayo? Naririnig niyo ba ako? Hindi niyo ba ako? Oo, hindi. ano na Madindigan na kalimutan. Kasalanan. di ka awan mo. Kasala mo, Mami. Sa tingin Hindi po ka, ba ako? ganun mabalin Okay, let's move on to our third prize. awan gaway ko at abasun ko ang mukti nagmangit na itap. Dinig niyo po ba ako kanina? Hindi. Nung may sound. Ngayon, dinig. Okay. Inoff ko yung aking background. Alright? So, bubunutin ko ngayon yung ating third prize. And then after this, bubunot ako ulit ng 100 PHP load. Pero kung wala kayong sa 10 beses na bumunot ako at wala pa rin nakakuha, ay malas nyo, wala kayong load. Ganun lang yun. Okay. Third prize. Ating speaker. Sino kaya ang ating lucky winner for the speaker? Ha? Hindi niya ako rinig? Elizabeth Bernardo Talio, hello. Sis Eleanor, dinig niyo ba yung boses ko? Hindi niyo ako dinig? Sabi nila, hindi daw dinig. Anong hindi, Mami? Please, paki-check. Baka naman salita ako ng salita dito, wala pala akong marinig naman. O yun naman pala eh. Baka yung mga nyo ang may sira. Kasi lakas-lakas na sa akin, oh. Imposible naman na hindi naririnig yan. Dito nga sa aking phone, naririnig. Tapos sasabihin nyo sa akin, hindi naririnig. Oh. Ayan, oh. Oh, ayan. Naririnig nga dito sa phone ko eh. Sa kabilang account ko. Sabihin nyo, hindi ako nadidinig. Dinig na dinig. Yun naman pala eh. Ay, naku. Diyos ko, Maria Joseph Santissima. Naririnig namin dito. Okay, Sir Jonathan. Hello, happy watching. Mag-comment po kayong numbers. Kung ano po yung numbers na gusto nyo, mag-comment po kayo. Meron po tayong free 100 PHP load. 5 po ang mananalo dyan. I-comment nyo kung anong gusto nyong number. Ang number ng hinahawakan ko po ngayon ay nasa natin. Itong bote natin na kinakarambola ko po ay 1 to 300 numbers po yan. Pwede kayong mag-comment any numbers po. Pa-shoutout po from Ilocos Sur. Ayan, hello kay Sir Jonathan Antonio from Ilocos Sur. Meron na po kaming chapter dyan sa Ilocos Sur chapter. Ayan. Kung gusto nyo pong mag-member ng ating Saranay Worldwide Organization, i-PM lang po kami, mag-comment lang po kayo. Okay, our third prize! A speaker, our third prize. Wala na akong background, hindi na ako nag-background kasi sabi nyo, masyadong malakas o hindi na ako nag-background. Yan. Naging na tuloy yung ating show. Please notify number 25. Alright, third prize! Sino kaya ang swerte na manalo? Ayan. Apirasik man dito kwa. Nay, tatan na
Okay? Ay! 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 Diyos ko, day! Parang kilala ko kung sinong mananalo. Mariones, Santissima, Trinidad. Yung mga naunang bumili. Ay! Ay, naku po! Our third prize is speaker. Speaker po. Anya tinaangot? Anya tinaangot? I-comment nyo man, naangot. Nabangsit. No, ang wedding kayo, nabangsit dejay. Natin nabangsit. Nya, mga malmalas mo, maring di na dumingsi. From Italy! Si Presidente Benos Rabang, bumili lang po siya ng 4 na numbers. Napunta po sa kanya ang third prize. Ayan! Congratulations, Pres Benos Rabang, Iti Ilocos Sur, but she's now currently in Italy. Ayan! Siya po ang nakakuha ng ating third prize winner. Ayan yung speaker po. Congratulations, Pres Benos Rabang. Nasa akin po kasi lahat ng listaan ng mga numbers na binili nyo at saka name. Ayan! Number 30 po, ayan. Ayan. Ayan, nakuha po ang ating third prize. Congratulations to Pres Benos Rabang, Italy. Ayan. Pero yung speaker niya po, sa Pilipinas na po yan. Alangan na ipadala ko doon sa Italy. Ay, naku, Diyos ko. Masyado ng ano yun. Masyado ng malayo. No? Okay. Okay, comment. Alright, yan po yung ating tag nito. Ating prize for the third prize. Okay, meron po tayong dalawa dyan. Meron pa po tayong first prize at second prize. Yung lutuan po yun, yung pwedeng pag-iawan yung susunod. That is the second prize. And then the grand prize is the Huawei phone ba yun? Yung inano ko? Vivo yata. Vivo phone. Ayan. Sino kaya? Na-excite ako. Okay. Bago muna tayo mag-proceed dyan, bubulot ako ulit sa 100 PHP load. Ayan. Taga Italy ang nanalo. Ang sorte-sorte. 4 lang ang number na Malindi na. Ang malas naman. Ang dami mo yung 30 something eh. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 kay Maring Dina. Diyos me, Marimar. Ayan. Wala na. Okay. Bunot tayo ng ating load. 129. Bibilisan ko na. Sinong nag-comment ng 129? 129. 129. Load. 100 PHP load. Nag-asap na sa Maring ko na ni Maring. Maring Adina Dumingsil. Okay. 129. Next. Number 60. PHP load. 100. 60. May mga po nagbubuyan niya po Presidente Rose Padeglorio La Peña. Okay. PHP load 189. 189. Hindi ko na binabalik yung para makakuha tayo ng load. 189. Ibabalik ko mamaya pag nag-grapple tayo doon sa natin. 189. I-comment lang dyan kung may panalo sa mga i-comment yung number kanina. Sir Jonathan, ang dami naman yung number mo. Isa lang po pwedeng i-comment. Okay. 299.
PHP load. Okay. 299. 286. 286. 286. Maling kumatagot ko na yung aking din. Ako rin kamarang tabaka na damot surtim ana. Dati sumarunong nga kwa tayo pa. Number 37. Number 37. 100 PHP load. Number 37. O sige na nga. Kasi natatatlo lang naman kayo dito. Okay, pwede nyo i-comment yung dalawang number. Sige, dalawang number kayo. Sige. Para mas mabilis tayo. Dalawang number sa isang viewers. Alright. Kung 100 viewers sana kayo, pero hindi nyo naman siniriyata eh. Selfish din naman kayo eh. Gusto nyo kayo lang manalo, no? Bad yun. Ay, nako kayo talaga. Ayan. Eto na naman. Ang dami ko nang binunot, ha? 43. Number 43. Wala pa rin? Ang malas nyo naman. Saan na yung number 30 kanina? Tinanggal ka na. Next! Number 19! 19! 19! 78, 18! Naglada ka mag-chubertel. Alright, next! Alas 3:57, iti Malem. Iti Sabado, 160. 160. Wala pa rin? Ayaw nyo ng load? Akin na lang lahat yung load. Ma'am, done na share. Okay, thank you, Sir Jonathan. Okay. Next, hello. Member ka ba nag-bird na po, Presidente G. Almente. Okay. Number 59. Number 50. Sa mga nag-comment kaninang unang, kailangan maalala nyo yung mga kinoment yung number kanina. 159. Binuubos ko na. Hindi ko na binabalik yung number para madali. Pero sa ano lang to, ibabalik ko mamaya kapag ano. 179. 179. 179. Ang ating kinakarambola. Hello kay Sir Joe de la Cruz. Naimbag na pa nagbuy-buya. And next, 128. 128. 128. 128. Stop down. Kunan niya po, Director Joe Ramos. Stop down. 128. Okay. Okay. Sa Great pa niya po, Director Joe Ramos, nagita sinutikwa. 128. 100 PHP load po yan. Pag-i-press na lang po yung load. Anong klaseng gift, Sir Jonathan? Pwede, bibili ako ng balon. I-send ko na lang sa'yo yung balon. May 160 ba, Mareng? Sandali, Mareng, ha? Baka kalkalin natin yung ano, yung ilalagay ko dito. 128. Okay. Yung kanina is 128. Number 37. Ulitin ko, ha? Number 189. I repeat. 129. Alright? 160. Maring, Evelyn Baladad 59. Sandali, Maring. I-check ko natin. Inuulit kong binubuklat ulit. Number 19. 19. Nanalo po ako ng number 43. Okay, number 159. So, ilan lang nanalo?
Number 43, ayan, Tubertel. Okay, panalo na yan. Hindi ko na ibabalik yan. Ibabalik ko mamaya for our lucky draw. Okay. Number 43. Okay, one load na yan. One winner for our 100 PHP load. Kaya congratulations kay Kasaranay Tubertel, Konglat Artesa, ET, KSA. Alright. Next. Binubuklat ko po. 286. Number 286. May nagmamayari po ba yan? Akin yung 160, madam. Ha? 299. 299. Ilang load na ang napanalunan? Paki-comment po. Ilan ang nanalo? Number 60. 60. 60. Alam niyo, kursunada ko yung 30 noon na number. Hindi din kayo kasi pwedeng bumili ng director ng number. Kaya wala. No choice. 179. Yun po yung mga linabas kong number kanina. So, sino po? Wala pa po akong nakuhang number 59, Maring Jo. Number 43, kay sigurado na yon kay Tubertel Ortesa. Uulitin ko. Ha? Ano yung Camo Press 160? Sandali. Check ko kung may 160, ha? Parang wala. 160 meron ba? Okay. 299. 19. Ulitin natin. 129. Dapat i-ano ko yung camera para makita. Baka mamaya sabihin. One 189. 159. Walang 160 press 37. 286. 179. 60. 60. 60. Okay, kay Rose Pedeglorio La Peña, 160 meron. Ilan na ang nanalo, Maring Jo? Dalawa? Okay, isa kay Tubertel at isa kay Press Rose Pedeglorio La Peña. So, dalawa yan. Alright. Okay? Hindi ko na binalik yung mga number na yon dahil kukuha pa tayo ng isa bago natin i-raffle yung ating pangalawang prize. Alright, okay. I-raffle ko na yung gusto nyo i-raffle ko na yung second prize natin, yung lutuan. Yeah, kasi isang oras na tayo eh. That's 4. Wow, thanks madam. Okay. You're welcome, press. Okay. Thanks to all directors. So, bubunutin natin yung second prize natin. Go na! Our lucky draw for the second prize. Ibabalik ko na yung mga kanina, pero yung number 30, hindi ko na ibabalik kasi panalo na siya. Alright. Ibabalik ko na. Sandali. I-try kong i-ano yung camera ko para nakita nyo. Baka mamaya sabihin nyo iniipit natin. Alright. Ibinalik ko na, ha? Binalik ko na. Eto. Ang tagal ng ating sandali. Nadidelay yung ko live ko. Yan, kita na.
Kita nyo? Ayan. Okay na. Kita nyo. Alright. Okay. Now, we're round for our second prize. Tantaran, tararan, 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 tararan. Hindi naasahan mabalin. Ano yan, hindi aasahan ang mabalin. Ano lang mabalin yan, Maring? Tararan, tararan. Ayo. Kuramus, kuramus, kuramus. Ayan. Second prize for our cookware. Stick, non-stick. Non-stick po yan. At isasalang lang po sa chalet po natin. At pwede na po na kayong mag-ihaw na kahit anong isda. Ating ihawan na karne, barbecue, or pwede po lahat yan. Doon po natin iihaw. At non-stick po yun, mahal po yun. Nasa 299 ringgit Malaysia. Alright. Daran-daran. Oh, Diyos ko. Tiltiliwag. Sino kaya ang mananalo? Ayan. Second prize. Huwag sasakit ang inyong dibdib kapag nahawakan ko na at ilalabas ko na ang ating second prize. Whew! Kailangan nyong magdasal. Dahil ito po, legal po akong binubunot. At kahit sino po ang manalo, kagaya ni Pres Rabang, 4 lang po yung number niya, panalo po siya. Kahit iisa lang man po yung number nyo, kung yun po yung talagang mabubunot ko at wala naman po akong pinipili dahil ako talaga po ang wala pong wala pong dayaan. Hindi ko nakasahan manalo. Maring Dina, best you will luck. Ay! Ay! Maring Dina! Wala pa rin! Maring Dina! Nakuha ko! Number 51! Yes! Maring Dina! Second prize! Alright! Number 51, mga kasaranay! Ayan, boom! Boom, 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 boom! Number 51, last number ni Maring Dina Dumengsil to Switzerland! Congratulations, Madam Dina Dumengsil, it is Switzerland chapter. Ayan, number 51 po. Hindi ko po siya pinili. Talagang, ang ginanon-ganon ko na nga eh. Malakas talaga ang panalangin niya. Para, nanalangin ka yata kay Satanas, Maring. Joke. Ay. Number 51, Maring Dina Dumengsil. Cookware, stickware na natin yan, na non-stick na ilalagay lang natin sa saringan. Pwedeng gamitin pag nasa Pilipinas na yan. Ay, wag mo nang ipadala sa sabihin mo na lang kay Maring, mabayaran mo na lang yung niya. Okay, number 51. Congratulations, Switzerland chapter kay Maring Dina Dumengsil. Ito Switzerland. Magkano po ang binili ni Maring Dina Dumengsil is 2,000 pesos. That is bumili po siya ng 20 slot. 20 slot po ang binili niya. So, congratulations to Madam Dina Dumengsil. It is Switzerland. Hindi ko na po siya ibabalik. Okay? Number 30 and number 51. Mababa yung pagka talagang nakuha. Ayan. Ayan po yung ating second prize. Grand prize. Ayan. My goodness. Alright! Bunot-bunot tayo ulit sa ating dalawa na po yung nanalo kanina. Bilisan ko na lang po. Yung nanalo po kanina ng load at yung nanalo na po kanina, hindi na po pwedeng manalo. Kung mabunot ko naman ulit yung number nyo, hindi na po kayo pwedeng manalo ulit. Okay? Kukuha po ako ng ibang numbers. Alright? 100 PHP load. Hindi ko na inaasahan. Kung na nakikisumot na bunot ko, peso. Nalaing man dati nga, Maring Dina, kararag na. Okay, number 50. 50. Nabunot ko na ba yan kanina? Hindi pa. 50. Number 50. Yung mga
Number 50. Ami, anong number mo? Mag-comment ka na. 100 PHP load. Alright, next. Ilang load po pwedeng panalunan? 5 yan. May 3 pa. 127. 127. 127. 292. 292. Next. Number 144. 144. 144. Magsabi po ng stop pag lumabas po yung number nyo. Number 98. 98. 98. Move to the next number. 98. Nasubot ni Mari, hindi na natin gatang na yun. Number 73. 73. 73. Antabayanan po yan. Buwan-buwan po natin gagawin ito. Dito lang sa Saranay Worldwide Bileg Iti 5. At sa ating lucky draw for this month of June, mayroon na naman po yan. Antabayanan po at bibili po kayo ng slot. Okay, next. 194. 194. 194. Ay na! Wow! Yahoo! Hello, DJ Marieta. Number 57. 57. May nag-comment yata kanina ng 57. Sa mga unang comment, lagi po nyo nun yung number na DJ ko ayo. 88. Number 88. 88. 100 PHP load. Number 8. Next. Under 31. Under 1. 31. 31. 31. Wala pa rin. Dadalawa pa lang po ang nananalo ng ating load na 100 PHP load. At meron pa po tayong 3 natitira. Intayo ka mo aglans mga saran. Apa yata gitu inabak ni Maring ko apan apa naglansan tada ngabak ni Maring Dina. Okay. Number 46. 46. 46. All right. Number 56. 56. Wala pa rin. Okay. May nakibo. Number 87. 87. Bingo. 87. Bakit ka lang lagi nangulog? Parang may something kang number. Bakit nanguhulog ka lagi, ha? Tignan ko nga, baka ikaw yung lucky number. Number 42. 42. 42. Next. Under G. Nawala na yung ano. Next. 164. 164.
134. 134. 134. 147. 147. Pinangabak na kanong maring ko na. Ay, kumarid nga ko, anong panaglansan, okay? 117! 117! Yung mga nag-comment po kanina, alalahanin yung mga kinoment ko kanina na tumaas na po, hindi ko na po, dapat alam nyo yan kung ano yung kinoment nyo kanina. Okay? 166! 166! Stop ka no? Stop. Stop. Okay, tanggalin ko yung 166. Okay, stop daw. Anong panalo? Press, Rose. Stop daw. Ano? Ano? Anong number yun, Press Rose? Stop daw, nanalo daw ako. Ano-decide ko natanong ko. Ano? Anong number? 164? 164 daw? May 164 ba kanina? Sandali ah. Sandali. I-check natin ha. Check ko ulit yung ano natin. Yung lumabas na number. Okay, I repeat. I announce again. 174. 174. 656. 56. 166. 117. 73. 7 and 3. Number 98. May nahulog. Alright, 164. Mayroon siyang 164. Okay. Nakatatlo na po tayo sa load. 164. Alright. 164. Okay, another load. So, tatlo na po yung panalo ng load na tigo 100. May dalawa po tayong bubulahin bago po natin bulahin yung grand prize po natin. Alright? Load muna, load. 100 PHP load. Number 168. 168. Next, number 200. 200. 200. Bibilisan ko na. Nang rakuma ko. Kadardaras. Number 97. 97. Number 70. 70. 70. 158. 158. 100 PHP load. 178. Puro parang may 888. Parang lalabas ngayon ng ano sa loto, 8. Parang lalabas yung number ko. 116. 116. Ang dami ko nang kinuha para mabilis. 131. 131. Number 61. 61. Wala pa rin. 128. 128. Number 77.
76. 76. 161. 161. Number 21. 21. 152. 152. 77. 77. 77. 277. 277. Number 19. 19. Number 1. Sino ang nag-comment kanina ng number 1? Si ano yata? Si Snena Nagom. Number 1, naalala ko. Number 1. Si Treasurera Nena Nagom ang nag-comment kanina ng 1 nung unang-una pa lang sa show natin. Oh, stop daw. May nag-comment ng number 1 kanina. May nanalo ng 7-6? Seven, seven. $73. Ang dami na, oh. Number 1, si Sis Nena. Nanalo ng 100 PHP lang. Bakit ka nag-stop press pangit? 76, o yan. O meron nga. Number 1 at saka number 76. So, 4 na load na yon. May isa pa tayo. Tama. May isa pang load. Isa pa. Sige, bunutin ko pa. Ano? Mayroon 167? Patay tayo dyan. Meron yata eh. May kinoment ka ba, Sis Edita, kanina? Pakicheck nga yung, sandali. Nung pumasok ka, sandali ha, check ko kung anong kinoment mo. Kajente. Parang hindi ka pa naman nanood. Kakikita ko lang, kakapasok mo lang yata. Ngayon ka lang naman natasong pumasok, Ate Edita. Akin na lang. Winner, si Sis Nena Nagom at saka si Pangit si Ako is 167. Ay, number 76. No, number 76 is tapos. Bakit meron bang 167? Bakit nag-comment ka ba yun? 166. Meron, Ate Edita. 147. O, ngayon ka lang nanonood. O, so wala ka pang comment. Bakit mo kino-comment yung 167? Wala na. 146. Okay. Bulahin pa natin yung yung isang load pa. Last load. Last load na po to. May nanalo na pong 4. Okay. Last load. Kukuha na ako ng marami para dito na natin ha. Para mabilis. At ibabalik ko na rin yung kanina. Mamaya. Para dun sa grand prize natin. 165. Number 165. 100 PHP load. 165. 133. 133. Number 25. Number 25. 133 and 25. Nasaan yung comment mo, Ate Dita, na 167, 18,
189. Load po ito, Ate Edita. Hindi po yung lucky draw. Load po yung inaano natin. Yung nagko-comment po, yun po yung binobola po natin. Yung lucky draw po natin, tapos na po na nabola ang third prize at second prize. Now, ang natitira na lang po yung grand prize po natin na phone. Okay? Ang binobola ko po ngayon is load. 100 PHP load. Okay, stop daw. Sinong panalo? Number 25. May nanalo ng 25. Akin yung 25. Madam, ayan! Maswertehan mo. Alright? Okay, congratulations to all winner. 100 PHP load po. Congratulations to all winners. Okay, ibabalik ko po lahat itong numbers na ito. Excluding sa dalawang panalo na kanina na mga grand prize natin. So, ibabalik ko po lahat itong numbers na to doon sa para sa ating grand prize. And who gonna be the lucky one? The phone. Ayan, kutugin ko muna. Sino kaya ang panalo ng ating phone? Ano ba yung na kanina? Vivo. Vivo, ano ba yun? Sandali nga, tignan ko nga dito sa aking phone. Nakalimutan ko na kasi yung model eh. Nasaan na? Ay, ba't iba? Ba't iba? Ay na, Diyos ko. Basta, Vivo po yung ating phone. Nakalimutan ko na kung anong model ba yun. Ano ba yun? Parang may ganun. Basta, Vivo phone yung mapapanalunan. Yung lagi ko pong ipinopost dyan sa page po natin. Alright? Bago, may pupo na. Alas 4:28. O sige na nga, i-ano na natin? Magdasal na kayo! Please pray para sa ating grand prize. Nandito po yung dalawang kaninang nanalo na number 30 at saka 51. Hindi ko na po sinali doon sa tabiolo natin para po sa ating grand prize na Vivo phone. Yan. Y15 ba yata yun? Ganun ba yun? Parang hindi ko na mahanap yung yung ating picture. Ay, Diyos ko, Marimar! Sino kayang mananalo? Ako na lang sana. Hindi naman ako bumili. Hindi naman pwede akong bumili. Kami pong mga directors, nagpapasalamat po sa inyong lahat sa pagtangkilig ng aming raffle draw at antabayanan ng susunod na ating lucky draw for this month. Mayroon na naman ba kaming susunod na lucky draw dyan? At syempre, bongga pa rin ang ating prizes. At ganun pa rin ang price, 100 PHP pa rin ang price po per slot natin. Sandali nga, nasa na ba? Hindi ko na mahanap. Bulahin na natin. Ito po yun, Y15. Ito po, Vivo Y15. Ang mapapanalunan po natin ngayon ay ano po siya, 4GB plus 64GB. Ayan. 5,000 ang all triple camera and triple camera po siya at saka 5,000 battery. Ayan. 1 year warranty. Ayan. Sino kaya ang tangkiliking mananalo today ng ating lucky draw? At ito po kanina yung natin, yung ating third prize po natin kanina yan. At ito po yung ating second prize kanina, non-stick cookware, better, clean, easier with extreme coating. Ayan. Sino po kaya ang mananalo sa ating Vivo Y15 triple camera? Ang tangkilikin na mananalo. Ay, Diyos ko, Marimar. Magdasal-dasal na. Idasal nyo na, idasal nyo na, idasal nyo niya. Ay, Diyos ko.
agkaot. May kumamot namin dati madagiti kumababay kumadagiti director nga dadumat ay sa damutan iti kumautan anang pinatoy grand prize tayo. Ay na apo. Bianca, iyabak man dati anak ko tay suman dakat baka no come here. Alay dati anak ko ngay sa tibumunot. Yes, ma'am. Come here. Ngam ilibre yun to dati anak ko ah. Na, tine, come here. You take one piece only ah. Say hi. Okay. 1 piece only, darling. 1 piece only. One only. 1 paper. No. You round your hand first. I want one only. One. I just want one only. Ay! One only. Okay, give me one. Give me. Eto na. Hawak-hawak na po ni Bianca. Ang number. My goodness. What is it? My goodness. Oh my God. Show me. Oh my God. Oh my God. Ah! Diyos ko, Marimar! Kaswerte naman! Ang swerte-swerte talaga! Ang swerte! Alam ko na kung sino pala nabasa ko na dito sa aking listahan! Ayaw ko lang ibasa! Nagtanay. Oh, yeah! Oh yeah, okay, go na. I'm talking. Where's the coin? Alright, mga kasaranay, ang panalo po sa ating grand prize Vivo Y15 ay walang iba. Ay, sige, hindi pa pala. I-broadcast ko na lang pala yung muna yung number o yung pangalan muna. Anong gusto niya? Yung number o yung pangalan muna? Ang i-broadcast ko. La. Diyos ko! Mariasin, my God, my country! Ay! Nanalo! Alam ko na kung sinong panalo. Nala sa akin po lahat yung ating tag nito. Okay, yung number muna daw. Number 1. Ang swerte mo. Isa sa presidente. 1. 1. Sunod. 6. 6. 1, 6. 1, 6. Sino ang bumili ng nag-start ng 1, 6 na presidente? 1, 6. 1, 6, 4. Congratulations, Presidente Prespede Gloria La Peña. Alam niyo po kung magkano lang po ang binili niyang numbers? Diyos ko, my Lord. Ang binili niya pong numbers is only 5 numbers po. 5 numbers lang po. Ang swerte. Ang binili niya pong numbers is 160, 162, 164, 168, 188. Ang galing! Talagang may swerte. Kasi alam nyo kasi yan, si Prespede Gloria La Peña, may peryahan sa Pilipinas yan. Kaya alam niya, sinasalat niya kung anong number ng binibili niya. Sa next time, hindi ka na pwedeng bumili, Pres Rose. Pero next time, bibili ka, kailangan 2,000 na numbers na slot ang bibilihin mo. Yun. Ay, thanks God, kunana. Ayan, dito mo na makukuha yan. Siyempre, nandito ka na eh. Oh. 164. Okay, for our third prize, ibabasa ko po ulit, is number 30. That is our Presidente Benos Rabang, Italy. And then for the second prize, from Switzerland, that is Maren Dina Dumingsil. It is Switzerland. And then our grand prize is Prespede Gloria La Peña, 164. Congratulations to all winners po natin ngayon today. At para po sa ating mga winners ng ating mga load na 100 PHP, i-PM lang po yung number nyo either today o bukas ko na po mailulod dyan dahil after the show meron po lang akong pupuntahan dahil linggo po bukas. Okay? Pero i-PPN nyo po sa akin yung number. Don't worry, ilulod po kayo. Okay? So, sa susunod na ano po natin, within this month din po, antabayanan nating mga numbers. Ipopost ko lang po dyan sa ating Facebook page. Live po natin ulit yan. Congratulations everyone. At sa aking mga kasama na kasaranay at sa mga lahat po ng bumili ng ating slot. Huwag po kayong mawalan ng pag-asa
pag-asa na next time mananalo rin po kayo ulit. At sa susunod po namin na mga prizes, sa susunod po yan ay, syempre, okay na okay pa rin po ang prices kagaya now. Hindi lang po yung para lang sa una. Kahit, mas maganda po yung okay, makikita mo yung prices, at least sa halagang 100 pesos o 500 pesos na slot na binili mo, nagka-telepono ka, nagka-cookware ka, o nagka-ano ka, yun po yun. At least, meron, kahit naigastos ka, gagaya ni Maring Dina Dumingsil, 2,000 yung ano niya, magkano yung worth nung ano niya is 299 ringgit po yun. Yun yung ano na yun, paglutuan. Okay, yung phone po yan, magkano po yan? Alam ko po lahat po ng price niya. Yung ating speaker po yan, mahal din po yan. So, thank you so much, Kasaranay, and to all viewers and to all officers, members, Saranay Worldwide Incorporated, sa aming 5 directors. Thank you so much. At sa ating mga viewers na nandito ngayon nakaantabay sa ating show, thank you so much po sa inyo. At sa ating hindi naman kasaranay din, pwede po rin pa kayong bumili ng ating slot number for this month. At who knows, kayo po yung susunod na panalo sa ating lucky draw. Ayan. At hindi po natin dinaya yan dahil nakikita nyo naman po kung sino yung mga panalo. Wala. Kay ano naman, kagaya ni Pres Rogelio at saka si nasa 3,000 slot yan. 3,000 peso, that is a 30 slot. O hindi man lang siya, wala siyang chance na nanalo. At saka kay, sino po ang bumili ng malalaking slot? Si Madam Evelyn Baladad. Thank you so much po, Madam Evelyn Baladad. At saka sa grupo ng Saranay Worldwide Chapter 4. At saka sa Kuala Lumpur Chapter 1, Kuala Lumpur Chapter 2, at kay La Pres Ribing, maraming salamat sa chapter na bumili ng mga slot. Sa kay Sis Nena Nagom, nanalo lang po siya ng 100 PH payload at 2,000 din po yan ng pinanalunan. Kay Presnel Damalyari, iti Macau, thank you so much. Kay Pres Lilia Aquino, thank you so much. Kay Mami Nancy Kaakbay, thank you so much. Kay Rose Lorica, 2 number, wala pong panalo. Kay Weng Tangonan, 2 number. Kay Richard Ibunya, 3 number. Kay Sis Elsa Kutaraya is 4 numbers po yan. Kay Kalay, 1 number, 268. Kay Sir Joel, thank you so much Sir Joel sa pagbili ng ating slot, Kasaranay. That is 1,000 PHP po ang binili niya. Alright. Kay, sino pa ba? Kay Sis Nora Mar, thank you so much sa pagbili ng ating slot. Kay Sir President Yamayate from Philippines, Tulong Pilipinas Movement, thank you so much po sa pagbili ng ating slot. Kay Sis Emilia, ayan, thank you so much sa inyong lahat. Kay Sis Anita Lastangco, kay Ganda Maricel Catalan, ayan, kay Mr. Edgar Lanosa, thank you so much sa pagbili ng ating slot. Ayan, kay Bessie sa anak niya, kay Josie Bagain-Chen, Director Josie Bagain-Chen, thank you so much. Kay Lovely Marie Joy, thank you so much, Secretary. Ayan, thank you so much sa inyo pong lahat na bumili ng ating slot. God bless us all. At sana po kayo na po yung next winner natin for this month, for our lucky draw. Ang tabayanan po ang posted sa ating Facebook page at i-share nyo po yan sa ating mga kaibigan o kasaranay man o hindi. Pwede po yung i-share at pwede pong sumali sa ating lucky draw. Ayan, thank you so much and God bless us all. Okay. Magpapaalam na po ako dahil may pupuntahan po ako. Tapos na po yung ating lucky draw. At yung mga napanalunan ko pala, ipipm na lang po kayo kung paano makukuha yung prize. No po? Pero yung nanalo dito, kagaya ni Presto, syempre dito na rin niya kukunin yun. Alright? Thank you so much, Kasaranay. At kay Prest Rabang, magpag-uusapan na natin yan. Okay? Thank you so much. And God bless us all. Goodbye, tata. Puso